Ayan. Hindi ako nagaganito ha. Ayan. Oh, parang OMG kung makita. Oh, sige na, babe. It look nice na. Hi, baby. You're ready? Hi, mga lalabs. Happy Sunday! Libre ako today. And masama yung weather sa labas. Actually, gusto lang ni Bana dito sa loob ng bahay. Pero sabi ko, kain tayo ng hamburger. Para, lalabas kami ba, may gusto akong bilhin. Tapos, gusto ko ding i-challenge yung aking sarili ng tibak challenge in public. Ganun. So, parang, ningtukar na sa akong kabuang. Sa mga bago pala dito, welcome sa aking channel. At saka sa mga suki natin dyan, welcome, welcome. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button. And sa mga bago po dito, ako po pala si Yen. Si Dada is naliligo at the moment. Ako, nag-half bath lang ako. As in, from here to there. Oh! From here to there. Teka lang, kunin ko yung aking tibak, ha? So, eto siya, mga lalabs. Ayan. Hindi ako nagaganito, ha? Ayan. Tsaka sa likod, ganun. Diba? At tsaka ito. Partner to sila. Nabili ko lang ata ito dati. 5 euro lang sa guest. Guest to siya. And then ito ata, I think 5 din to sa guest dati. So, matagal na to sa akin. Pero hindi ko siya masyadong sinusuot. I think once or twice lang. So, suotin natin siya. Mga lalabs. Para ano, nagpaano ng ilaw ang aryat. Tapos magbibihis na din ako after at saka si Bana din magbibihis na din. Hindi pala kami ng ilaw dyan. Ayan o. Matagal na yan walang ilaw. Sabi ko bilhan na kasi winter. Super dilim sa hagdanan. Tapos very ano ba. Ayan o, delikado. Pag wala siyang ilaw. Tabi-tabi po pala sa mga kumakain dyan. Kabuang lang good. Sometimes we need to spice up our love life, diba? Para naman hindi tayo boring na asawa. Oh, parang OMG kung makita. Oh, sige na, be. Halak ka. Ang pangit man, oy. Muraging piit sa kong lubot. Ika lang, be. Ayan. Tignan natin yung reaction ni Bana. Susuotin ko lang muna tong bra. And then surprise natin si Bana pag labas niya ng shower. So, ayan mga lalabs. Ready na yung ating outfit. Ito talaga pang malakasan ko ng pansosyal, pansiksi. Pero may tag pa to, ah. May tag pa to dito. Ayun, hindi ko pa tinanggal. Tanggalin ko na, oy. Hindi na ito pwedeng isa uli. Sobra na ng ano. 2 weeks, di ba? Basta kabuang talaga. Okay na. Tapos na siyang maligo. Let's go. Surprise natin siya sa aking outfit. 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 Gusto niya kasi yung mga pair-pair. Kasi pag hindi daw mga pair-pair, para daw ano, para daw ukay-ukay. Pangit daw tignan. Sagwa daw. What are you murmuring? Sabi niya, mag-base na daw ako. Yeah, just wait a minute. I just want to show you something. Okay. Dada, look at this. What do you think? Is that nice? It's the front. Okay. Tapon ko na yung aking toink. Going back to front. Huh? Going back to front. Yeah, look at my back, Dada. Is it nice? Doesn't look nice, no? No, it's showing you a crack in your ass. What's a crack in my ass? All of us have a crack in the ass. Yeah, but it's visible. Yeah. Your panty line. It's sexy, right? Sexy. This one, oh. Is it nice? Back to front or not? No, this is... Tab at the front. Ay! Wrong. Wait a minute. Baliktad. Walang iya. Told ya. Wait a minute. She doesn't listen. Baliktad pala yun. Doesn't listen. Now It was fuck on... off. It was on the other side. What do you think? Back time. Outside. Matching. Go away with the camera. Oh, I want to show the world how Go away sexy with my the husband. camera. Peace, yo.
Say something nice naman. I'll break the camera. So, as usual, nasara muna na naman tayo. Kasi, inuna pa daw yung vlog. Shoes. Sabi niya, may time daw naman sa vlog, may time din sa hindi. Eh, sabi ko, kailangan yun eh. Pero naintindihan naman niya, joke-joke lang yung mga lalap. So, my babe, oh, okay. You want that one? Okay. Where's your cardigan then? Yes? Put it properly. The shoes. Which one would you like? Where? Okay, very good, yeah. Okay, good job. Woo. Knock, it's the wrong side. That one first. This one to here. That one is for the other foot. Yeah. This one. Oh, that one here. Here, yes. Good job. Si Sofia, kahit diyan siya nakakapagsalita, ano siya, madali siyang makaintindi. Kawawa nga hindi pa nakapagsalita. Okay. Stand up, Mama, help. Okay, come here, Mama. Come here, anak. Oh, siya lang talaga lahat, oh. Yes, you need to put it in the... Yes, very good. Ay, hindi ko naman yan tinuruan. I think nakikita niya siguro yung mga ginagawa namin. Yes, okay, Mama, help, yeah? So, grabe yung ano, oh, yung weather, oh. Pero labas pa din kami mga lalabs kasi sa indoor lang naman din. Sofia nasa likod. Hi, baby. Hi. Say hi. Hi, baby. Hi, baby. Pia, that is for Dada. That is for Pia. Yeah? That is for Pia. This is mine, I think. This is for Mama. There's the... No, just the king burger for you. Cheeseburger. Look at her. Open it, Dada, please. Hana? That's yours. I think. Oh, I don't know. Picture lang. Okay. Sofia shopping. Say hi. Oh, Dada, that's also nice. Huh? Dada found something. Is it nice one? Yeah, but it's nice when you do anything, watch the TV. Oh. That's okay. How much is it? Oh, 100. You're ready? Pia. Na?
Pia. Huh? Pia. Ah! Hi mga lala! Dito kami sa action! Decided kami ni Bana na mag-face mask ko. Diba? Face mask kami. Sophia is so happy, oh. Sophia! Say hi! Hi! Say hi! Say hi! Hi! Yes? Actually, ang daming tao. Namili kami nito, 2 euro, 10. So, tag 100, 10 siya. Hanap si Bana ng ilaw. Okay. Kasi yun nga, walang ilaw. Ayan, oh. Ha? You okay? Pia, say hi. Hi, baby. Pia. Pia. Say hi. Hi. Oh yeah. Sometimes they forget. Dada, walk so fast. She did it on purpose. Oh, you see that, Dada. So, mga lalas. Yung panty ko ba? Piait sa igot. Isa eh. Sa igot. Happy kasi si Sofia sa yung mga toys eh. Super happy siya. Pauwi na kami mga lalabs. Ano na? Nakoras na ba? I think it's 2 something in the afternoon. 3 o'clock na. Grabe, ang tagal namin. Para 3 hours, ha? O, diba? Day out na namin yun. Yung isa, super enjoy there. Pia! We bought this one. A water pouring sound with music. What do you have there? Okay. Should be 2, huh? There's another one there. Ice cream. Yes. I'll do these when she stops them. Nakauwi na kami mga lalabs. Yan yung mga nabili namin.
Ayan, konting groceries lang. Ayan din sa Action. Tapos, etong sandwich maker. Ay, nahulog yung phone ko. The sandwich toaster, 3-in-1 sandwiches, waffles, and grill. So, may 3 plate siya. So, gamitin natin yan. Hindi ko alam kung magkano. Grabe yung tibak, ha. Panay ako ganun, oh. Hindi. Wala nang time, mag-vlog doon. So, meron akong nabili para sa bisikleta. Ewan ko kung mag-work yan siya. Tapos, ang daming face mask. Ayan, disposable. Tapos, eto mga lalabs para sa mga yawi, sa mga jewelry content. Tsaka ito para sa tanim. Ayan. And then, face mask ulit. Here, baby. And ito yung laruan ni Sophia. Oh, wee! Ang Ariat. Andito kasi yung Ariat. Yeah. And then, yung juice niya. You want your juice? Yeah? You want? Yeah? Yan, yung dinner namin. Saka ito pa din mga lalags. Ito, beef naman to. Ito, pork chop. Mama also won. Very good. Yes. Very good. So, it's another day mga lalab. Sorry, nakalimutan kong i-tag and i-challenge yung aking mga team kabayen kay Inday Ikat at kay Inday Val na gawin nila itong tibak challenge. Nasa sa kanila na kung gagawin nila or hindi. Pero, cha-challenge ko kayo. Kung may tibak kayo dyan, kung walang tibak, guntingin nyo na lang yung, yung panty ninyo sa likod para maging T. So, cha-challenge ko kayo mga Inday. Tibak challenge in public. So, alam nyo na. Tsaka kunin nyo din yung reaction ng mga bana ninyo kung ano sa tingin nila. So, yun lang. So, antayin ko yung mga videos ninyo. Sana accept ninyo yung challenge ko na kabuang ba? Kabuang ng good na? Shout out na naman tayo mga lalabs. Shout out to Ma'am Sasu Gomez of Dubai, kay Mama Violi and Mira, kay Ma'am Faye Fajardo, kay Sis Christina Javier na magba-birthday ngayong October 7. Happy birthday, sis! Enjoy your day! Kay Ma'am Maria Teresa Gremisen. And shout out to Momina Mama, kay Ma'am Marilu Ladja, kay Glenda Pura, kay Ma'am Girly Verdejo, kay Ma'am Gigi Anlaika of Pampanga, kay Ma'am Mercy Bilarmino, and Pinikitan family. Shout out to Baby Girl Medat, shout out to Adela Distaho, shout out to Twinnie Love in Scotland, shout out to Maarte, shout out din sa aking kapatid na si Maarting Maldito, at saka sa lahat ng nagpunta sa kanyang channel. Thank you mga lalabs. Shout out also natin si Ma'am Tess Benavides. Nagme-message siya sa akin sa aking Facebook page. So, kung gusto niyo po i-shoutout, please comment down below para ma-shoutout ko po kayo sa next vlog, which is bukas na yan. So, everyday meron tayong shoutout. And thank you sa aking mga silent viewers, sa ating blenders, sa ating youngsters, sa ating mga lalabs, sa lahat-lahat na, mga Bisaya, Bisdak, go lang tayo. And, yeah, 'di ba? Mas maganda din minsan na may mga patibak-tibak tayo para yung bana natin ba ganun yung mata. 'Di ba? Ma-shock sila na oy, meron pala mga tinatagong beauty or pearly shell doon, 'di ba? So para maiba naman yung kanilang nakikita. So, yun lang mga lalabs. Sana po magkita-kita. Magkita-kita tayo sa aking next vlog. Bye. Mwah, mwah, mwah. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지